Hello everyone, this is Makeup by Alexis. Try lang bitaw kanang thank you kuan with Josh Binondo. Ano naman ni na tanga. Kanang mo to na pa makeup ko na Josh Binondo dai first time, second time na nina ko na pa makeup ko to another makeup artist. It was fun and nice and naka friendship na jud mi dai. He's a legit person na kanang di ni siya kanang scammer like unlike na hitabo na ko pag last year mo to trust issue is kuan jud dai grabe. So legit ni na person si Josh Binondo dai man very kind and down to earth mo to na pa makeup ko dai man kani siya dai kay it was just kanang shout out and thank you dai lorong man na gimo lagi ng mata para man sa under eyes kuya Juan Charles bitaw kanang pasalamat ko ni Josh Binondo dai kanang kuan siya na ang story behind kay nakita mi sa gisano tabunok man mo to dito ra siya naka-familiar na ko na kailan maguro siya na ako man mo to siya dai ako kuya Juan ko kay grabe kay makatutok mo to shit feel ako familiar jud ni siya na ko mo na to anyways mo to naka-friendship hanto na yar ko giina na ati kanang available ka for hair mura kong na bet na assistant na jud ko. It was nice feeling doy like literally kanang from makeup to hair kanang mo to naka-explore ko ginana man wala jud siya day kanang it was fun kay wakoy dadon like literally wakoy dadon jud daghan bito kuana ni siya kanang it was a thankful kay and around September I was so nothing sana all Patrick ta ka mahal anyways bito kanang pasalamat ra jud ko ni Joshua day kay siya nag survive na ko pag September era katong wa ko'y booking ato dai may pa siya din no like nakaingon ko sorte ra jud ni dai piste anyways bitaw kanang moto siya kani siya na MUA kay kuan ni siya kanang young artist man kuan pa ba di ko kaingon nag-starting na ni siya murag nag-starting ra siya pero kanang low key gani wala kay siya nag-advertise yang kagalingon or ana nag-advertise siya pero kanang itong wala kay dungog charma na wala dungog man naka-booking og kadaghan sana all bitaw kanang pa-shout out ni Joshua Binondo. I was so thankful and mura na dahil man look at the details lahi rin yung anong eyeshadow sa Patrick sa makayon na kog sana mo di mahal kistanan no man mo on na man kuan na siya very sanitized man na di kanang kondom ang kamot ay gloves di ay mo on na kanang muna siya kanang kuan niya siya kanang well kabaw na jud siya sa tanan like ako ra siya wala kay ko nagchika-chika na sa una na ko na ikaw rin bahala sa kong look ana chika kay mi anak diamond mo to my experience as a young man ako ra siya kita kanog mga advice sa ana in terms of setup or whatever ana kay tanan niya mga kwarta dahil puros na nasa makeup dahil mura siya ako sa ona. I see myself in my young era. Mura siya karang gore na kay ko giatay. So mura siya dahil karang it was fun man. Nakamit na ko karang kapwa artist na kanang dili muhad o dili dakog o giatay. Mutong dahil nice sa feeling din na assistant na siya ko niya kadagad. Di siya matawag assistant jud. Kanang mura ko kuan kanang hairstylist ko niya sa iyaha. Like oh my God, we are partners. So proud to say, naon din ang kila bito pasalamat ra jud ko like literally ni Joshua Binondo only by Josh manigamit ba na siya GTEX yang akong kilay bito kanang thankful ra jud ko like literally dako ay kog thankful like ako nga feeling kay murag I don't know na murag na jud ka ng mga tao na angels sky above bitaw thank you kay man awa mga details di ba very sanitized gamitan ko para sa dunggan man gigam ko sa baba mga disposable mask atay bitaw mora na ang look dai very very fresh na Thailand uto giingon niya mo man giingon na mo sa una na video mo una to look at the details very fresh very so muna thank you so much dai matanawon dyan ang details ni Joshua Binondo dai only by Josh. So I was so thank Josh dahil like thank you for this opportunity tanan na kanang nadyo ko'y partner na ako masay na legit na kanang mo give and take jud siya dahil or sometimes na mo give sad siya like literally I was so thankful and big career to us only by Josh.